Pasara po yung pintuan sa gilid. Hoy, pinto daw! Yung pinto. Ayan, thank you. Meeting daw Uy, po, dito na meeting. daw. Guys, good news. Meron po tayong Christmas party as a section. OMG, legit ba? This is Ang it. tagal ko tong inintay, to be honest. Quiet down. Pero, hindi po tayo sa classroom. Mag-rent po tayo ng resort. Huh? Bali, overnight tayo magkakasama? Yes po. Hindi ako pinapayagan kapag overnight. Same. Magiinuman lang sila Marian. Dapat lang. College na tayo. Magkano per tao? Bali, maniningil po ako ng 950. Kasama na po dun yung foods. 20,000 po kasi yung villa. Putek, ang maaga ka ba? Ang KKJ nyo naman! Oo nga naman! Minsan lang to, oh! He! Gusto nyo lang niya makasama sa kwarto yung boys! Huy, walang ganun family tayo dito. Ito naman. Masyadong mahal. Magbayad na yung may mga pera, yung wala, humingi na kayo sa mga magulang nyo. Di na lang ako sasama. Ayoko ng issue, magbayad na lang ako. Ito po bayad. Ay, nakakatakot siya. Mukha siyang ATM. Wag na lang mag-Christmas party. Mga toxic naman kayo. Eh kung wag ka na lang kaya mabuhay. Sige, Grabe. ako yung organizer ng event na to. So matutuloy siya kung sa ayaw at sa gusto nyo. Ma'am, may bisita ulit tayo. Uy, pasok kayo. Tita, bless po. Hello po, tita. Bless din po. Hala, paganda kayo ng paganda ha. Kumain na ba kayo? Hindi pa po, tita. Uy, maya ka naman. Perfect timing! Kaya siguro na parami lumpiang iluto ko kasi ramdam kong darating kayo. Yan ang gusto ko sa'yo, tita. You're always advanced. Tara, kain na kayo. Tita. Pagpapaalam po sa namin si Marie. Pwede po ba siya maglaon yun bukas? Na union? Ha? Hindi ba birthday ko bukas? Hala, tita, birthday mo? Ay, hindi ko alam. Sayang naman nakapag-book na kami ng room. Hoy, Mariposa. Hindi ako pinanganak kahapon. Alam ko ginagawa nyo. I'm sorry, ma. I'm sorry. Please, payagan mo na ako. Sige na nga. Totoo po, tita. Basta kayo ang kasama niya, payag naman ako. Basta mag-behave lang, ha? Yung bag mo, Mariposa, ready na. Andun na lahat, pati salbabida. Thank you, ma. Totoo na ba tong ubo nyo o pinipeke nyo pa din? Totoo na po, tita. Tita, is that Solmux Advanced na liquid? Never kaming mawawala ng ganyan dito sa bahay. My mom really knows what we need. Kahit hindi pa namin sabihin. Girls, lapit kayo isa-isa and say, Nakakabilib naman yung mother mo. Namiss ko talaga yung mommy ko. Me too. Anyway, kuha lang kayo dito sa house ng everything that you will need para bukas sa beach, okay? Including this. Okay po, thanks po, tita. Wala, nakakonsensya tuloy ako iwan ka sa birthday mo para mag-beach. True, nakakaya naman kay tita. Huy, okay lang. Basta mag-enjoy kayo, masaya na ako. Mom, I have an idea. What if sumama ka na lang sa amin? Actually, mas magiging masaya if kasama po kayo, tita. OMG, As yes! our tita/bestie since LM, you deserve this. You've always been a part of our girly squad. Let's go po, tita. Eh hindi, nakakaya naman sa inyo. Ay, tita, di ba bawal lang nahihiya? Sige na nga! OMG, yes! I-ready ko na yung tupis ko. Hello, pa-survey po. Sorry, wala po akong barya. Ha? Tara, dalian nyo. Okay ka lang? Teka, pinapauwiin mo na kami, please. Hoy, isang RRL nga lang ang bag mo. Walang uuwi hanggang hindi tayo nakaka-100 participants. Oo 100? Bukas na yung oral Paano na defense. yan? Tayong data. May suggestion ako. Ha? Ano na naman? Tayo na lang sumagot sa survey natin. Hoy, bawal yun. OMG! Miyoshi? Huli. Gabi na anong ginagawa mo dito sa school? Maverick! Bakit magkasama kayo? Anong nangyayari? OMG! Bakit ang glowing ng skin mo? Anong ginawa Oh nyo? my gosh, don't tell me! Sige, Miyoshi, sabihin mo na. Yung ano? Sabihin mo na. Sabihin mo na. Dali. Glowing and bright yung skin ko kasi... Kasi ano? Ginamit ko both minis ng Snail White. Sabi ko na nga ba? I knew it. Kanina kamaga, I used this Snail White Body Builder because it has SPF 30+, PA++, that protects my skin all day. Not only that, moisturize and brighten yung skin ko because of snail mucin and niacinamide. Hydrated naman ang skin ni Miyoshi is because pinagamit ko sa kanya ang Snail White Glow Body Cream dahil meron itong pomegranate extract that exfoliates the skin, vitamin C to fight dark spots, and hyaluronic acid for a hydrated skin. If feeling nyo kulang sa inyo ang minis, then you can have both of them in full size. Get yours now because you can also get a one body booster in full size. Hoy, patry din kami. Wait, ako muna. Dalian mo. Hoy, ang lambot niya sa skin. Wow.
Arigato, Miyoshi. Asa na ba yung dalawang lalaki na yun? Ayun ata. Sila po yung kanina, sir. Hala, ayun. Tara, dali, Guys, dali. ano Anong yan? ginagawa niyo dito, ha? Gabi na. Kuya, wag inosente po kami. Uy, di mo sure. First time ko mag-Valentine's lang may jowa. Sana may gift Happy ka. for you, me. Rose, alam mo may story na din ako, te. Ayan na siya. Hala, may dala siya. Valentine's. Happy Valentine's. Para sa akin ba yan? Ay, ito? Bigay na sa akin ng babae sa kabilang section. Ow. Di, pinapabigay ng friend ko. Hala, sino? Si May, matagal nang may gusto sa'yo. Wow. Who is she? Pero hindi ko nag-entertain. Di, tanggapin mo na nakakahiya. Oo nga, Chusi. Picture. Nakakapagod sa babae. OMG, Valentine's na amin ako sa crush ko. Kagabi Ako pa din. ako. Ew, umamin kayo sa crush nyo? Yes po. Oo naman. Bakit ikaw hindi? Never pa akong umamin sa crush ko. Tapos magkataka ka bakit wala ka pa rin jowa hanggang ngayon? Ouch. Ang pride mo. Fried chicken ka ba? God gave me you. Guys, pwede ako mag-carry mamayang pauwi? Ang dami ko kasing dala. Ba't di ka pa tulong sa boyfriend mo? Di ba siya nagbigay niyan? Ang bitter mo. Uy, ano ka ba? Okay lang, te. Thank you. Pakiuna na tong bear. Hala, ba't parang familiar? Di ba may ganyan ka na? Galing din kay Marco. Marie, may kadate ka na ba today? Wala man nga eh. What if tayo na lang? Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to become. Kaya Kadiri, parang tayo magkapatid. Oo nga, Kadiri. Quick, Okay, class, for our next activity, Ha? please find your partner. Wala pa akong partner. Marlon, partners tayo. Ay, bakit ayaw Ibay partner nga daw. Shock. Ayaw talaga Eh, niya. mama, si Marlon ayaw niya akong kapartner. Marlon, sige na, pagbigyan mo na. Ate, hingang malalim. Ano kayang ginagawa niya? Girls, Yes, madam. ibigay niyo sa akin yung bonnet niya. Now! Let's go. Zopre. Ha? Anong gusto Marlon, niyo? tawag ka niya, no? Ano? Sino? Uy! Bonnet niya. Kinuha ni Marie. Mela, oh. Megan Catch! Mine! Oh my gosh! Anong trip yan? Ito, 10K. Dali mo sa date ang anak ko. 10K? Pasensya na, sir. Ayaw ko po talaga. Kunin mo na. Marlon, anak, oo. We will pay for your tuition fee buong year. Please? Ma'am, hindi po mukhang pera. Pasensya na po. Hey, mommy, daddy, make him fall in love with me. Ayaw ba iba lalaki nilang anak? Ayoko, dad. Siya lang talaga gusto ko. Anak, bakit? Marlon, ano ba? Ginawa ko naman lahat, pero bakit hindi mo pa rin ako gusto? Megan, hindi lahat ng gusto mo, makukuha mo. Gusto na naman kita maging boyfriend. Bakit ayaw mo pa? Lagot ka sa daddy niya. Ito pa nyo. Tara, kantin. Libre kita. Tama na, hindi mo bagay umiyak. Guys, agree ba lahat na pakiusapan sana si ma'am na extend yung mga deadline para sa mga activities? Okay lang sa akin. I agree. Akala mo talaga gumagawa siya ng activities, oh. True. Okay lang din sa akin. True, daming ginagawa. Sino pa? Okay, mukhang agree naman lahat. Fighting! Oh my gosh! Ma'am, nakikiusap po kami as a whole section kung pwede po sana pa-extend po yung mga deadline ng mga activities. Ang tapang niya. Hindi. Hala, Ang dami kong binigyan ng oras class, hindi nyo ginawa. 2 days, ma? Dahil lang ba minor subject nyo ako, kaya nyo ako ginaganito? Hindi nyo ganyan si Micaela. 1 week before the deadline, nakapag-submit siya. Grabe! Kung kaya niya din, class. Hala, bakit ganun siya? Shock but not Yan talaga, surprised. Isa kang devil! Akala namin nagbago ka na. Zero tayo sa activity, guys. Sisihin si Micaela. All the good girls go to hell. 'Cause even God herself